Hi guys! My name is Micah. My name is Ian. My name is Altera. And so today guys ay kakain kami ng crackling. So Maanghang. Ito guys, pero- na may sili pa. Pero guys, dapat kaganina pa kami kumakain pero na-exit ko kaya namatay. And yan guys, kakain na kami ulit. And please subscribe and pa-thumbs up naman dyan. Bawal to, bibi. May anghang. Ay! Good! Tinura niya ako. Masarap. Hindi siya masyadong maanghang. Pag gusto ko, hindi natin suka. Ay, Nararamdaman ko na yung anghang. My God. ito ko lang. Ito. Kaya, Kaya, dito ka dali. dito. Baka may dapa ka. Ayan. Usog na, Micah. Sorry naman, Iya. Kung maglagay ka pa nga ng suka, nawala na agad yung suka. Wait lang, guys. And yan guys, nawala na yung suka kaya umalis yung partner ko. Iya naman ang kulit. Kaya. And guys, ang suka namin ay silver swan. Kaya, ano suka niya? Hmm? Maliit, oh. Ang damit niya. Good! Parang nagpupupasin sa mo yan. No? Yung muna, iya, ano, yung good. Ang sarap. Anong kinakain mo, Teya? Ang kinakain niya ngayon ay rebisco. Biscuit na naman. Suka. Oh my God. Ang sarap. Magkapatid po kaming tatlo. Diba? Diba? Oo. Yung isang ko po kasi kuya. At saka po yung kuya ko po kasi, ando doon. Lumabas yata siya. Ay, opo. Kaya lumabas. pinapahanap po namin siya kay Yaya. Para makasali dito. Yan. Yaya, andyan na siya? Ay, sorry daw po, hindi niya daw po nakita. Kaya po, hindi Naglalaba po yung yaya namin. Opo. Kaya yung isa po naming siniyaya nakatulog kasi po masakit siya nahihilo. Diba? Kaya di siya makapag-ano sa amin. Kaya Pero si okay lang Teya po walang yun. nagbabantay. Si mama ko po naliligo, yung papa ko naman po sleep. Suka. Mamaya tayo kumain. Mamaya tayo kumain. Mamaya na tayo. And yan guys. Mamaya na daw kami kain. Bababad muna namin Hindi yung... po. Hindi iya. Ay, bababad muna yung ano, yung Suka. And mamaya na lang pag na ano na. Okay? Go. Baby, babad-babad na. Yakap mo ko. Yakap! Ang cute na. Ano guys, sino pangalay? Ako, pangalawa, pangatlo. Lagay sa pahaba. And yan guys, inumin namin to. Teya. Mamaya. Ano ba? Ang na naman. Ika dito. Wala na ibabang. Kaya gising mo doon si Yaya.
Ayun po yung kwarto namin, guys. Yan. Akala nyo guys, maliit yan, pero malaki yan. Di ba, Parang be? mansion yan, guys. Maliit lang po yung back, yung ganun niya. Yung pintuan. Hindi ka marunong Pintuan pala. Sorry, kamali lang. Ano ka bumagsak? Kaya, ama mo. Masarap. Paano ba yung liis pa? Kung ano. Pero yung sa akin na yan. And guys, please subscribe to my channel. Iya may batok tayo. Almayka. Meron pa? Yan. Hey. Yan guys, inumin namin. Yung tubigan yan, no? Ayan. Hang guys. Yun guys, wala na po. Kaya ko lang, wait lang, mamaya i-stop. What? And so, yan guys, sinom na kami ng tubig. Oh, mamang ka. Dito ako. Huwag din may tubig sila, painin mo muna. Ay, yan ang ginagawa. Yan guys, uminom na siya. Tagal-tagal uminom ko. Yaya, palagay nga itong suka doon at saka ito, ano. Hindi. Tagal naman ni Yaya. O, sige na na Yaya. O, Yaya. Ika dito, kapatid. Nakapon. Namin. Ang baby namin. Guys, please, pa-like po kami. And subscribe to my channel and she's channel. Kung gusto nyo po magpa-picture sa amin, pwede. Ay! Pero kung nagkita lang tayong Artista mga fans nyo. And And bye-bye. Bye-bye guys. ay, hindi pa pala guys. Sa susunod. And bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye.